Kapag sinabing Batangas, unang-unang papasok sa isip natin ang mga naggagandahang beaches, mga luma at milagrosong simbahan, at mga picturesque na bundok na dinarayo ng mga turista. Pero isa sa hindi masyadong nabibigyang pansin ay ang pagkain. Ang Batangas cuisine ay sobrang diverse. Mayaman kasi ito sa natural resources na maaaring pagkuhanan ng iba't ibang ingredients. Idagdag mo pa ang mahabang kasaysayan ng probinsya bilang settlement, kaya naman makikita rin ang iba't ibang influences mula sa labas. Ilan sa mga signature dishes ng Batangas ay ang adobo sa dilaw, tapang taal, sinaing na tulingan, at ang perfect sa taglamig na bulalo. Pero pagdating sa merienda, ang pinaka-paborito naming mga Batanggenyo ay walang iba kundi Lomi. Hey there, poor traveler! We are Vince and Josh. We're always on the lookout for attractions na abot ng budget. Kaya naman in this video, iikutin natin ang Batangas para tikman ang iba't ibang version ng Batangas Lomi. Before we begin, don't forget to subscribe to our channel and ring the bell to get notified when we upload new travel videos. Sa Lipa, unang ihinain ang Batangas Lomi. Mula rito ay nagsimulang kumalat ito sa mga karatig bayan. At ngayon, kahit saan sa Batangas ka mapunta, malamang-lamang ay may mapapansin kang Lomi House sa mga sulok-sulok or tabing kalsada. Marami sa mga Lomi Houses na ito ay naglalagay ng kanya-kanyang twist, pero at its core, simpleng-simple lang naman ang recipe ng Lomi. Yung mga basic ingredients nito ay fresh thick egg noodles or Mickey, bawang, sibuyas, pork liver, itlog, broth or kaldo, at syempre, cassava flour na nagbibigay dito ng super lapot na consistency. Hindi tulad ng Lomi sa Maynila o sa ibang lugar, walang gulay or seafood ang karaniwang Batangas Lomi. Pero nilalabas ng mga cook ang creativity nila sa toppings. Marami sa mga Lomi houses ay may kanya-kanyang pinagmamalaking toppings na maaaring kikiam, nilabong itlog, lempo at iba pa. Tinanong natin ang mga kaibigan nating Batanggenyo kung ano ang mga pinakasikat na Lomi house sa kanilang bayan. At yun ang mga pinuntahan natin sa video na to. Pero this is not in any particular order. Ano, simulan na natin? Una nating pupuntahan ang bayan sa pampang ng Taal Lake, ang San Nicolas, kung saan makikita ang Chenelens, isang Lomi house na set sa bakuran at porch ng isang bahay. Paborito ito hindi lang ng mga locals kung hindi maging mga customers galing sa Lemery, Taal at San Luis. Simple lang ang Lomi ng Chenelens. Hindi ito nag-uumapaw sa toppings. Wala rin sila nung mga higanting mangkok na madalas nako-cover sa TV or magazines. Pero ang gusto ng mga patron dito ay yung lasa ng classic Batangas Lomi. Pero teka, bago tayo magpatuloy, ano nga ba yung classic na Lomi? Bilang Batanggenyo na nakabase sa Maynila, isa sa pinakamadalas kong naririnig na comment ng mga hindi taga Batangas kapag nakakatikim ng Batangas Lomi ay bland daw ito or hindi flavorful. Ang mga kaibigan ko namang Batanggenyo, hindi natutuwa kapag masyadong malasa ang Lomi sa ibang lugar. Para sa akin kasi, yun ang pinakamalaking pagkakaiba. Sa amin sa Batangas, ang sticky noodle soup ay base lamang at ito ay isa lang part ng buong Lomi experience. Sa maraming lugar sa Batangas, hindi basta-basta sineserve or kinakain ang Lomi sa bowl. Bawat order ay may kasamang saucer na may lamang kalamansi at sili. Sa bawat table ay mayroong sisidlan ng toyo o soy sauce. And bibigyan ka rin ng isa pang pinggan. Para saan ang extra plate? Well, yung pinsan kong si Paika na lang ang mag-e-explain step by step. Habang naghihintay, gagawa na ng garning sauce. And toppings. Nakaka-excite! Lalagyan ng sauce. Then, tikman na. Pirma. Kailangang paisa-isa at nakahiwalay ang paglagay ng toyo mansi sa Lomi dahil kung ihahalo mo ito agad, lalabnaw ito at mawawala ang init at ang signature na sticky consistency. Itong combination na ito ng lasa ng toyo, kalamansi at sili na bumabalot sa malapot na noodle soup ang magic ng Batangas Lomi, na ginawang mas exciting ng mga toppings. Dito sa Chenelens, ang classic toppings ay chicharon, kikiam, sibuyas,
itlog at atay ng baboy. Maaari ka ring magpadagdag ng chicharong bulaklak and available din ang sisig lomi. Tamang-tama lang ang laki at lapot ng lomi dito sa Chenilins. Huwag kang mag-expect ng mind-blowing or kakaibang twist sa flavor dahil tulad nga ng sabi ko kanina, it embodies yung classic na lasa ng lomi na kinalakihan namin dito sa lugar namin. Pero kung gusto mo ng okay na introduction sa Batangas Lomi, maganda itong starting point. On another occasion, sinadya na rin namin ang isa pang unassuming lomi place na paborito ng bayan, ang Corcolon Lomi House, na kahit medyo tago ang location ay dinarayo pa rin ng mga customers. Around lunchtime nang kami dumating, kaya marami-rami na rin kumakain. Tulad ng lahat ng kainan sa listahang ito, hindi rin ito air-conditioned. Think of it as yung typical na karinderya, pero karamihan ng nasa menu ay iba-ibang uri or luto ng pansit. Pero syempre, ang pinakasikat ay ang kanilang version ng Batangas Lomi. Ang in-order namin ay ang best seller nila na Big Lomi with double toppings. Kung ang ibang Lomi House ay pinagmamalaki ang sangkaterba nilang toppings, dito sa Corcolon, dalawa lang, chicharon and fried pork. Pero what it lacks in variety, binawi naman nila sa dami. Nang ito ay sinerve, nag-uumapaw ang mga bits and pieces ng karne sa ibabaw. And when it was time to dig in, gumulong pa nga yung iba dahil hindi na ito magkasya sa taas. Tingnan nyo naman. Kumpara sa iba, hindi ganoon ka-sticky ang sabaw nitong Corcolon Lomi. Well, at least kung pagbabasehan itong na-try namin. Pero halos pareho pa rin naman ang lasa ng noodle base sa average Lomi House sa Batangas. Sa toppings talaga nagkakatalo. The good news is, dahil sa dami ng karne, lasang-lasa ang porkiness. Pero honestly, kung hindi ka mahilig sa matataba, baka maumay ka kaagad. Kami, medyo na-overwhelm sa sheer amount ng toppings and sa greasiness nito. Pero remember, double toppings yung order namin, so baka mas tamang orderin yung regular na toppings lamang. Meron din silang iba pang mga items sa menu, pero sa susunod na video na lang namin iisa-isahin. Mukhang may space pa sa mga tiyan namin, kaya't that same day, nag-decide kaming tumuloy sa katabing bayan ng Cuenca para naman tikman ang ihahain ng Lomico House Ibabaw. Actually, baka understatement ang word na tikim dahil tingnan nyo naman ang in-order namin. Ang laki! Actually, may mas tatalo pa dyan. Ang barkada size na good for more than 10 persons pero sobra-sobra na yun sa amin, so dito lang kami sa family size. Punong-puno ng lomi ang higanting bowl na to at natatakpan ng 7 klaseng toppings. Crispy fried chicken skin, lumpiang Shanghai, pork liver, kikiam, meatballs, eggs, and liempo. At hindi basta-basta yung mga toppings dahil kahit kainin mo sila separately, masarap na sila on their own. Lalo na yung fried pork and chicken skin. Tama lang din ang consistency ng kanilang soup. Hindi kasing labnaw ng sa Corcolon, pero hindi rin kasing lapot ng sa Chenilins. Dahil sa variety ng toppings, hindi ito nakakaumay and nako-complement ng meaty flavors nila ang mild lang na lasa ng noodles. Ito rin ang pinaka nagustuhan ko so far. Kahit na kakagaling lang namin sa kabilang lomihan, kaya pa rin naming ubusin ito dahil masarap siya talaga. Ilang araw ang lumipas, kinailangan naming magpunta sa bayan ng San Juan sa kabilang ibayo ng Batangas. And after naming gawin ang errand namin, oras nang kumain. Well, ano pa ba? Edi, Lomi. One quick Google search for best Lomi in San Juan and bubulagain ka ng post about this place. ABCJ Lomi and Food House. May dalawa silang branches. Ang isa ay nasa mismong bayan, pero dito kami napadpad sa branch nila along San Juan Laia Road. Madadaanan nyo ito kung papunta kayo ng Laia. Marami kaming in-order pero tsaka na lang namin i-discuss yung mga yon. Sa ngayon, focus muna tayo sa Lomi. Dito sa side na to ng Batangas, karaniwang mas malasa yung noodle soup nila kumpara dun sa side namin. Sa itsura pa lang, makikita mo na to dahil darker yung kulay. Pero wala namang pinagkaiba pagdating sa consistency. May dalawa silang versions, ang regular Lomi and ang tamis anghang Lomi. Yung base ay pareho lang pero nagkakaiba sila sa extra broth or yung tinatawag na kaldo.
Sa ibang bayan sa Batangas kasi tulad dito sa San Juan at sa Lipa City, maraming establishments ang nagsaserve ng extra broth na nakahiwalay. Ibubuhos ito sa lomi upang mas maging malasa. Dito sa ABCJ, yung kaibahan ng original nilang lomi and nung tamis anghang version ay nandito sa extra na kaldo. Sabi ni Kuya sa counter, mas marerecommend niya ang original or traditional na version. Na-try namin pareho, and yung mga pinsan kong si Paikan at Ate G, mas gusto nila yung classic na version. Pero ako, mas patok sa akin yung tamis anghang flavor. Siguro dahil na rin sa ilang araw na akong naglolomi, naging refreshing ito sa akin. Pero hindi rin naman siya ganun katamis or kaanghang. Hindi nito na-overpower yung totoong umami ng lomi. Tamang-tama lang. Ang maganda rito, dahil nga nakahiwalay yung kaldo, pwede mong kontrolin yung timpla. Overall, isa ito sa mga pinaka-nasarapan akong lomi places dito sa Batangas. Pero months before, na-try din namin ang isa pang sikat na lomi house sa Calaca naman. Ang Lomihan sa Madalunot, named after the barangay where it is located. Dinarayo rin ito ng mga customers mula sa iba't ibang lugar at na-feature na rin sa ilang publications. Pero ano nga ba ang kakaiba sa kanilang lomi? Dito, best seller ang Lomi Overload and Super Overload na talaga nga namang overloaded. Nang iserve ito, nagulat kami dahil overloaded ito sa laki and overloaded sa toppings. Bukod sa expected na staples like eggs, chicharon, kikiam, and squid balls, napapalamutian din ito ng sisig, calamares, chicken nuggets, siomai at shingaling. Yun nga lang, dahil nakababad ang kalahati ng shingaling sa lomi, medyo soggy na ang karamihan sa kanila. At first time ko ring makakita ng Batangas Lomi na may fresh vegetables on top. At di lang yun, kapag hinalo mo, you'll find pork liver and more squid balls inside. Kasama ng mga firm noodles na hindi kasing kapal ng normal na miki na karaniwang ginagamit sa lomi. Yung thickness ng noodles dito parang mas malapit sa kanton kaysa miki. And hindi lang yan yung medyo iba. Dahil nalulunod ito sa super sticky na soup, iba yung consistency nito. I can't put a finger on it pero basta iba. Ang lomi dito, yung noodle base pa lang malasa na. Sa totoo lang, hindi mo na kailangan ng toyo mansi, ma-enjoy mo na siya. Pwede nang kainin diretsyo. Something na na-appreciate ko dahil nga mas adventurous ako pagdating sa pagkain, pero hindi masyadong nagustuhan ng pinsan kong si Paikan dahil ayon sa kanya, mas gusto niya yung traditional na Batangas style na mas gentle lang yung flavor ng base. Pero kung mas bet mo yung tipong sabaw pa lang, ulam na, this lomi might be for you. Overall, isa ito sa pinakamalasang lomi na natikman ko. Whether or not magugustuhan nyo siya is a matter of preference na lang. Ayun, sa totoo lang, kinailangan naming bisitahin ng mga ito ng iba-ibang araw dahil isang bowl pa lang ng lomi nakakabusog na. Buti na lang, taga Batangas kami at madali lang sa amin na mag-ikot-ikot dito sa probinsya namin. Pero sa lahat ng ito, ang top picks ko ay ang lomi ko sa Cuenca and ABCJ sa San Juan. Gusto ko rin ang Corcolan sa San Jose. Ang pinsan ko namang si Paikan, na very traditional ang hilig pagdating sa lomi, pinaka-bet niya ang Chanelin sa San Nicolas, sunod ang ABCJ, and pangatlo ang lomi ko. Sa susunod naming video, pupunta naman tayo sa kung saan nagsimula ang lahat, sa Lipa City. Doon, titikman natin yung mga sikat na lomi houses. If ayaw mong ma-miss yung part 2 na to, don't forget to subscribe to our channel and hit the bell icon to get alerts whenever we upload new travel videos. Kung kailangan mo ng more information about traveling to and around Batangas, you'll find comprehensive travel guides on our website, www.thepoortraveler.net, or check out the links in the description. And if you have questions, sound off in the comment section below. Maaari nyo rin kaming i-follow sa Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, and YouTube. Just look for @thepoortraveler. You may also tune in to the Poor Traveler podcast on Spotify and Apple Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every food trip worth it.